Yan, good morning mga kasipro. Ngayong araw na to, wala pa kaming tulog masyado. Yan, ginagawa kami. Kasi may event kami sa Sunday, tomorrow. So, grabe yung ginawa namin. Kasi may malaking event. 1 week na to. Bali, 1 week na kaming hindi kompleto tulog namin. It's caught in the crossfire. Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Seriously, what the fuck are you doing? Sa atin, daming ano. Kaya huwag ka pabuka-buka kasi mukhang makita yan. Mag-trending pa yung video dahil nababuka ka kayo dyan. Oo, mag-trending yun. Okay, sisika tayo. Lagyan ko ng music to. Bakit yung tulungan ito ba't dito? Ano ba? Ano, buti na lang nakapag ano kayo. Sipag mo magbalot ng isa ko. Tahimik lang yan. Tahimik, mapanganib yan. Amigo! Yung nakabilaw. Pero pa, nilaw din yung message. Naghahanap po yan ng boyfriend. Naghahanap? Oo, gusto Si po Neri. niya yung may ano po. Si Neri. May 500 square meters. Sure. Na lupain. Yun, sa kay Tulpon, na yung matanda nun. Ang Guys, hanap buhay lang po ito. Pa-part-time lang kami, Akala guys. ko may music, so hindi nila maririnig. Hanap buhay po. Buhay. Oh my God! Wow! Yan mga kasipro. Ipintura si Ayi. Ako yung nag-share na, sinare ko na. Para Pintura na si Ayi para sa event bukas. Galingan mo bukas siya, Stop it. Get some sa help. event natin. kada pasok mo. Yan mga kasipro, hindi pa kami tapos. Marami pang gagawin. May bukas ng event. Naway maging success yung event namin. Years later. Yan mga kasipro. Event na namin ngayon. Dito kami sa hotel, sa Radisson Hotel. Balik
pasok tayo. Yun, maghay kayo. Ibenta natin ngayon. Ibenta na po namin to. Event. Sa mga gustong mag-private dito, 21 lang. Tang si Ate Marlene. Sakto lang yan si Marlene para sa hotel. Hindi siya. Kunyari, walang naririnig talaga to sa Ate Marlene. Nagbibimigihan yan, pero yung pulso niyan, tumatalan-talan. Mamaya kakampahan ka ng pwedeng dyan, naranahin ka na. Mamaya magsasayaw na kayong dalawa dyan. Stop it. Get some help. Yung cha-cha. Kay Marlene. Ha? Sasayaw daw kayo ni Kuya John dyan ng cha-cha. Basta? Oo. Oh! Uwi tayo! Lagay mo kaya natin ito sa ano ng kotse. Kasa kaya natin yung red carpet Red carpet? sa ating meron tayo dito. Hindi na pala gagamitin. A few moments later. Yan mga kasipro, si Aye, lumalaki ang mata pag nakita niya yung dibdib ng mga babae dito. Napapawaw siya, hindi niya kayang tigilan. Parang hindi nakakita na gano'n. Babae. Ako galing mo ang trabaho mga kasipro, hindi po nagbihis. Taas mo isang paa mo. Ayan na naman, nakatayo ka na naman sa ta! Igano mo yung isang paa mo. Pakita mo yung isang legs mo. 1, 2, 3! Yan mga kasipro, ayoko sana mag-vlog busy kami kanina pero sige lang. Cellphone lang gamit ko ngayon mag-vlog. Hindi ko makuha mag-vlog kanina kasi busy. Pero tignan nyo naman ngayon, ang gagandang babae. Magagandang dilag nasa loob. Magaganda nga ba? Magaganda ba? Naligo na kasi. Ano sabi mo? Wala! Hindi, isama natin siya. Wala akong masabi ba? Bawal yun sa'yo eh. Hindi, okay Bawal lang. yun. Hindi. Bawal yun! Ano yung malaki? Ano ba yan? Yung dibdib malaki. Yan, tignan nyo guys ha. Tignan nyo mga kasipro. At tinitignan nyo yung dibdib ng mga babae. Hindi siya makapigil eh. Sinabihan niyang malaki daw talaga eh. Narinig ng babae. Ha? Ang kulit. Ang daming Pinay dito sa sa Alin mga kasipro. Yan, tingnan nyo kung nga Pinay yan. Iisang company lang yan. Di ba isang company lang yan? Isang company lang ba yan, ma'am? Isang company yan, pero lahat, buong UAE. Buong UAE yan, di ba? Oo. Yan mga kasipro. Buong UAE yan, 7 Emirates. 7 Emirates ba? Abu Dhabi, Dubai lang pala. Abu Dhabi, Dubai. Maraming branch.
picture. Akala ko picture. Kain. Yan, kain. Mga kasipro. Makain sila. 1,000 years later. Yan mga kasipro, tapos ng event namin. Yan, kinalas na namin. Liligpit na kami. Itong mahirap sa pag-i-event. Siset up mo tapos pagtanggal mo, pagod. Yan. Ha? Sino? Yan, ayusin mo tapos sisirain mo, no? Talaga ang buhay. Inaayos tapos sisirain mo siya. Yan mga kasipro, good night. Pauwi na kami. Tapo rin. Hindi naman natin yan. Oo, sabagay. Bye-bye! Good night! Hold me close till I get up.